Asin no ka di tatin nalay nga sumultop kakabsat ko. Hello kakabsat! Barong aldaw, barong nga vlog. Siyempre, barong nga makan. So, tatang aldaw kakabsat, kadwa undak maninan, tamangan tayo. Nagpanglo. Kuhan nyo man kakabsat. Manyat ilut-luto dahil kakabsat nyo. Nagbanglo si kayo. Ang mangagyo, oh. Oh, nyata. Kuhan nyo man, anya. Nagbanglo si kayo. Nagimas mo natin ka na natin kakabsat. Yun. Asin no ka dit tatin nalay nga sumultop kakabsat ko. May kayong tagsunay. Nagbanglo. Agurong kakabsat. Ta agsultup mamot day ti kabsat yo ta nabayag nga nagsultupen. Asin no kakabsat ti mayat nga agsultup. Umay kay kakabsat ta agsultup tayo. With silly ang aking best friend syempre. Kastoy ni kakabsat ti agsultup ti agurong. Nalay nga agsultup tayo ti kabsat yo. Naminduwa. Naminduwa lang ang suto ko. Rumwaraw. Masang talaga. Spicy. Ito kung kunada nga sambal. Agurong in sambal. Multiraman na. Madat-adat nga sumamit-samit. Hindi masang agurong. Namiss ko ti mapan agala ta agurungon kakabsat ko. Amo na dapat ti agurong gaya. Dagi taga Solana ba dita dapat ti pagalaan ti agurong dita. Solana kakabsat. Ka mapanak tumamop. Agala. At kikinita tayo dita pagalaan ti agurong. Di ba? Ngayong nag-enjoy nga ta tagala ti agurong. Sabay makaptan ka talinta, ya po na yung nag-enjoy yung kabsat. Ngayon. Dahil sa tadagam, ukis na. Baka matilmon. Sa nga sultupon ko, sumurot mo. Awantin na po ito tatakakabsat ta at tayo tatanay ti kabsat yung tatangal daw. Bata nyo? Dahil nag-imakan kayo. Lulukmag si kayo nga gurong. Atumot at iwaig-waig dito yung Malaysia kakabsat. Ang nakastamat nga awan ti kaduwak nga mapanagala ko. Mabutong nakmot kakabsat ko. Kamot kami ang aming nga tao dito kakabsat ko ket dati mapanagala. Tiket da ka gumatgatang dalatam. Ang kasalay ti kabsat yo nga. Siyempre no libre. Mapan. Tumaray pay Oh na, hindi mas kang. Hindi tayo ti ko anong kiss na. Ikalog na. Narigat natin na sultupon. Narigat nga rumwar. Parigatan na pa maunay. Ay apo kamot. Unay parigatan ay apo. Inarigat. Narigat nga talaga. Parigatan na. Baita, rumbar ka mo lang. Rumbar to mo lang. Parigatan na pa eh. Loko niya, kakabsat niya. Prefer ko ti makanti sessions kakabsat. Kada isnis, kakasyay. Ngamti lamus. Kamu man. Makakarigrigat ka mga sultupan. Ngayato. Kung sa kargam. Sinultup dan sa amat to. Mununan. Ganda ka nga mang. Dimas?
DJ Pilipinas, naglutluto kami ide, lutluto ni inang ko ti agurong, kana ti digo. Diba? Sige nga, kapsat ko ta. Sultup pa'y amin na ito.